Magandang evening mga kasisid. Dumaya kami ni partner Andrew dito sa dinarayong lugar dito sa baybayin ng Sual, ang sinasabi nilang Bagbag Beach. Balita kasi namin maganda raw mamana dito, kaya kami susubukan ngayong gabi ang aming kapalaran dito sa Bagbag Beach, kung saan napakaganda ang kwan. Tingnan nyo mga kasisid, buhangin na napakalinis. Kaya samahan ninyo kami mga kasisid ni partner Andrew, at sana ay magandang biyaya pagkaloob sa atin ngayong gabi. Sa ganun ay mabawi yung gasolina natin ay medyo malayo. Tara na, kasisid, samahan nyo kami. Tara na, kasisid. Dito natin tirahin ni partner Andrew. Dito ay yung karagatan, napakalinas. Dito. Ayun si partner. Sisisid kami, Ayun, Dala namin yung aming sakyanan. napakarami niyang bagahe, parang naka full battle gear. Ayun dami niyang reserva. Narito na. Ito na yung dagat, kaya tara na mga sisid. Lulusog na tayo habang hindi pa lumalakas yung ulan, dahil may konting pag-ulan na naranasan natin ngayon dito. Let's go mga kasisid. Tara na mga kasisid. Dito ulit mga kasisid. Dito sila, mababaw. Ayos. Wow, ang lapat. Ayos mga kasisid.
Danggit. A few moments later. Ako na kami mga kasitid. May kunting huli din. Ito na. Last ko na dito. Mga kasitid, ang ating huli. Kahit pa paano mayroon naman tayong pang-ulam para bukas. May nauna sa spot na pinuntahan ni Partner Andro, kaya konti lang huli namin, pero okay naman na, hindi naman nalugi ito. Biyaya pa rin ito na may tuturing, kaya salamat pa rin sa biyayang pinagtulog sa atin ngayong gabi. At salamat na naman mga sisid sa pagsama ninyo sa aming ngayong gabi ni Partner Andro. At ang kanyang huli, narito naman. Mas maraming kanyang huli, mabigat-bigat. Ito. Pasilip na lang namin, tao lang na kaming paglagyan. Marami ito, mga 4 na kilo. 4 kilo tapos 3 kilo. Sa 7 kilo din mga Kilo din, katuka. pwede na.
Kaya maraming salamat na naman mga kasisid sa pagsama ninyo sa amin ngayong gabi ni partner, at naway sa susunod na adventure ay magsama-sama tayong muli, at naway hindi tayo magsawa na manood sa mga susunod pang video namin i-upload. Muli maraming salamat po sa inyong lahat.